Hello mga ka-June update. Pasensya na kayo, medyo matagal ako nakabalik kasi laging busy sa trabaho. So ngayon may isa-share ako sa inyo na LiPo for Calb battery. Ito ay 200 each. So aking i-share sa inyo ang itong kalidad o klase sa LiPo na battery. I-unbox natin ito and then ating i-equalize manual para siya equal ang kanyang mga voltahe, matagsil. So umpisahan na natin. Okay, umpisahan na natin. Medyo mabigat siya mga kaibigan, mga kasulat, mga kadunatik. Mabigat talaga niya. Ito sa store na inubiran ko, brand new daw. Ang bawat isa matagsil 5 kilo. So 3.2 kada isa. So 4 ka seal, every seal timbang siya og 5 kilo. So mga 20 kilos bigat. Ang bigat. Wow. Hanggang na. So ating buksan. Okay, ito ang kanyang bus bar. Yan, bus bar niya. Okay, ito ang bus bar. Ito ay 200 each. Sana tunay ito, tunay. Ay, nakita. Ito, kulay puti. So, 4 3.2. Ay, bigat, bigat. Yan, ito positive, negative. Mabigat nga. Kada isa 5 kilo.
5 kilos. So, yan. Ups. Yan. Wala lang akong kiluhan kasi sa akin bigat, ang bigat niya parang 5 something, meron pang mga 5 kilos and 1/2, you know? Ang bigat kasi. So ang una natin gawin, check muna natin ang kanyang mga voltahe. Okay, so ito ang ating plant meter. Oy, kaon. Iwag muna natin. So, yan. Ito na lang. Ito yung ating gawing busbar at yan. Kita ba ang tester? Okay, kita, parang kita, no? So ito, positive, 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 positive. Test muna natin ang kanyang mga voltahe. So merong 3.281 ang unang cell. Pangalawa 3.279, so hindi sila magkapantay. Pangatlo 3.296. Okay, apat 3.296, dalawa pareho. Ito 3.296, so itong pangalawa 3.279. Ang nauna 3.281. So ang ating first move, ating unang gawin ito, i-equalize natin ito sa pamamaraan ng actual manual na pag-equalize. Ang gamitin natin ito, ang busbar. Atin itong i-parallel ang apat, negative, positive. So yan ang ating unang gawin para siya ma-equalize, ma-equal ang kanyang bawat isa. Isang araw o dalawang araw, pwede na natin itong gagawin na 12.8 o 13 volts. Ang ating lagay nito ay, kasi ang aking system hybrid na yan, so okay lang, walang BMS, active balancer lang, kasi hybrid na, high upgrade pagod ang kanyang mga control sa ECC, so charging controller. Automatic na siya pag mag 11 volts, automatic siya mag cut off. So kung ating lagyan ng grid, lagyan natin yung input sa distribution utility, so automatic na siya pag mo stop na ang kanyang battery supply, kasi pina-stop na ng controller, automatic ang sa distribution utility sa grid magbigay ng pag-charge sa ating battery. Dapat malubat. Okay, so kung natin gawin, samahan muna natin ito positive, positive. Okay, ito ang ating first step. Hindi pwedeng automatic tayong maglagay ng equalizer or yung matawag natin na mag-equalize ng bawat cell, kasi hindi pa siya na-equal. So equal muna natin. Okay, parang mababa lang. Okay, ito sa negative. Yan, ito
ito ang ating unang gagawin kapag magbuo tayo ng LiPo4 na 12.8 or 13 volts, kasi matag-CL 3.2 ang full charge nito alasa ay 3.65. so pag ma-full na yan, abot ito ng 13 something volts. So yan. Parang hindi siya hindi mapapasok. Ito lang muna. Yan. Ito mga ka-solar, mga ka-Junartec, ay 200 Ah ito. Yan ang aking one solar. Yan ang one solar na LiPo4 battery. Yan, Powerwall 120. So ito 200, mas malaki ito, matagal itong malubat. So i-share ko sa inyo pag na-install ko na ito. Ay. So ito. Kailangan kuha muna ako ng dalawang piraso na cable, kable, wire. Okay. So ito ating i-jumper para mag-connect sila. Oops, negative ito. So dito sa kabila. So ito muna ang positive ating unahin. So yan. Okay. So ito. Yan. Oops. Okay. Okay. Ito ang sa negative. Sa negative. So ito ang ating unang gawin kapag mag-build tayo ng LiPo4 battery. Atin munang i-manual o actual equalize. I-equal muna natin bago natin installan ng active balancer o BMS. So yan.
Higpitan natin. Yan. So, yan. Yan atin bukas o sa sunod na araw. It is pag napantay na siya ang apat, pwede na nating i-install ang active balancer or BMS. So ating i-test. Okay. Ating i-test. Okay. 32.85. So ito kanina mag 3.27. Okay, so ngayon natin i-test. So yan, may 3.25 no. So same na sila ito sa first. Okay, so itong tatlo 3295. So mas mataas. So ito mas mataas itong dalawa. Ito ang magbigay, ang mataas magpaproduce o magbigay siya ng power para sila magkapantay. So labing siguro ni bukas pantay na ito, pwede na natin i-assemble. So yan 3.295. So yan same ang dalawa. So itong dalawa kanina hindi ito pantay, so ngayon pantay na silang dalawa. 3.285. So bukas din siguro pantay na itong apat. Okay, lagyan muna natin ng step. Okay, mas maganda ito ating lagyan ito ng packaging tape. Para maisa sila. No. Yan. Okay. Yan. So abangan yung sunod sa susunod na video. Atin na itong buuin na maging 2.8 o 13 volts. Okay, ito na natin, test natin again. Okay, 3.85 ito kanina. Ating tingnan ngayon 86 na, di ba? 3.286 na. So ito siya. Di ba? Kanina 3.295. So nabigay niya dit sa dalawa ang isang puntos. So hanggang magkapantay ito, pwede na nating buuin. Yan, 3.94. So kanina 86. Yan, 3.286. Yan. So okay, abangan nyo sa susunod. Atin na itong buuin na 12.8 o 13 something volts. Okay, hanggang sa susunod na naman. Bye bye.